like a Hellcat. Hi guys! Welcome to my channel! Kung bago ka lang dito sa aking channel, mag-subscribe ka na, click the notification bell, and like, comment, and share kung nagustuhan mo itong video na to. Ang topic natin ngayon ay about sa SHOPEE Pay. Ano nga ba ang SHOPEE Pay? Bakit nga ba ito kailangan? Ano ang mga disadvantage and disadvantage kung ginagamit natin ang SHOPEE Pay? Dito natin malalaman sa ating tutorial. So, paano mag-top up sa Shopee gamit ang Gcash? Kaya, let's start! So, paano mag-top up gamit ang Gcash? First, click mo yung Shopee app. Tapos, i-click mo yung Me na nakalagay dito. Me. Wait lang. Click mo yung Me. Hanapin mo yung SHOPEE Pay. Hanapin mo yung SHOPEE Pay. Ayan. May top up. Hintayin mo lang click top up. Then, ilagay mo kung magkano ang gusto mong i-top up. Example, 1,000. Kung wala dyan sa amount, pwede ikaw ang maglagay kung magkano gusto mo. Click mo yung payment. Then, mamimili ka kung anong payment method ang gusto mo. Dito, maraming nakalagay. Online payment. Gusto mo ng BPI Express Online, Unibank Internet Bank, or RCBC, or over the counter, pwedeng BDO kung may ATM kayo or account, Metro Bank, etc. Manabing pa dito. Pero ang pipiliin ko ay ang Payment Center e-wallet, Gcash. Ito, Gcash. Click mo yung confirm. Ayan. Click mo itong naka Gcash. Then pay now. Then maglagay ka ng email address mo. Gmail. Maglagay ka ng Gmail kasi doon sila mag-notify kung successful yung transaction mo. Pagkatapos click mo yung pay. Ayan, connecting with Gcash. Then click next. Then mag-send sila ng code. Ayan, may dumating na code. Uh, 140. Click mo yung next. Then yung next again. Ayan, yan ang nakalagay. Click mo yung pay 1,000. Maghintay ka lang, nag-load pa. Ayan, may nagko-confirm, may nag-text, may text na dumarating. Your payment of 1,000 to SHOPEE Pay has been successful process. Ayan, dumating na yung, tingnan natin yung balance natin sa Shopee. Ayan, nagiging
1,052 na. So, pwede na tayo mag-order. At makikita mo ito sa ito. Transaction history. May 1,000 in progress. So, meaning, successful yung pag-tap up.